Pwedeng bibili nyo rito, pwedeng customize sa lugar nyo mismo gagawin para makikita nyo kung gusto nyo talagang ginagawa yun. Sa makita nyo yung process, please. Video. So, pwede tayo mga kusa. Tapos panggasin na kami. Oh. Bili mo tayo ng matichicha. Anong matichicha ba sasabi? Di ba dadan tayong kalasyaw? E di bili ka ng turon. Turon o puto? Parang ang layo, no? Turon ka. Hanap pa ako ng turon, no? Kaya ang daming puto, no? Ano na matichicha yan? Hanap pa ng turon, no? Siyempre, nasa kalasyaw ka na rin naman. Bibili ka ng turon. Bili ka ng turon. Mag-eat 120. Sana pala yung no cheese na lang, no? Ayun nata. Naka-blue? Naka-blue? Naka-blue po kayo? Opo. Ito po. Ito po kami. Ito po. Ito po. Okay, nakita ko na po. Opo. Kita na po kayo, ma'am. Kita ko na po. Ay, nakamotor sila. Talon na lang po kayo sa amin, ma'am. Ah, sige po. Ayan, yung parang pwede, oh. Bahay na siya, no? Ito, this one. Ano yung nilagay na yan? Yan yung parang hardiplex yung loob. Ay, yan. Pwede mo tanong yun, the hardiplex. Oh, hardiplex part, no? Ito po yung sample nyo. Opo, sample po Ay. namin. Kasi po yung mga iba, sir, na-deliver na. Ay, okay. Opo, na-deliver na po kanina. Hardiplex na po ang loob nyo. Opo, hardiplex po. Ang galing. Pasok po kayo, sir. Ay, sige po. Ito. Magkano po yung gantong model na unit po? Ano po, 130 po, sir, kasi ito yung Ah, ito yung type. At, Wala pang ganito. Maganda yan kasi talagang sarado na siya. Opo, ito. pasok man. Pwede bang iwi? Sige po. Coconut lumber to, manang, no? Lumber, ay, ano po, kuko lumber. Sa Paano pag magpapapalit ka tayo ng good lumber, okay lang ba? O good lumber, mahal po. mas mahal siya sa... Opo, mas mahal po yung good lumber. Yun yung hindi anayin, no? Oh, yun ang hindi ganong ano. Kahit naman po ito, ma'am. Hindi naman po ito anayin kasi matigas po. Ay, nalason nyo na inalason na. Matigas naman po. Ay, treated na po ba to? Opo. Ah, okay. Ang ganda, ang laki din. Salas niya po ito. Ito, salas niya po. Ito po yung sala. Opo. Ito, malaki din nga sa... Ito, parang puro naman na ano, kanay bamboo talaga. Ito Pati yung frame niya. Sir, 6x16 lang ito. Yung pinakita ko kay ma'am, 6x18 yun. Yun po yung medyo maluwang po yung salas niya. Ah, yun sana po magandang tignan eh. Oo. Kung na-deliver na po kasi yun, Yung sir, may kahapon. ano, yung pwedeng may ang tawag loft ba? Oo. Opo. Ito po ma'am, kung gusto niyo. Ay, yung video po, meron naman po sa amin. Ito. Ay, yung kahapon. Opo, diniliver. Papasa na lang po sa cellphone niya. Ah. Ganda din ito. No? Oo, cool din. Pero maganda rin yung may loft. Kasi kung kunwari sa labas yung ano, yung Yung ibang gamit. CR, yung... Kasi color... Lagyan ng exit door po yun, man. Ay, pwede pong lagyan ng exit door po dito sa kalikod. Doon sa... Oo nga, paano po pagka kunyari, binili na yung kubo? Hindi, magbibigyan na lang po kami ng gamot na pang-maintenance ninyo po. Tuwing kailan po kailangan gamutin yung kubo? Every 1 week, sir. Eh, every Kung one wala week. naman pong ano, Kung hindi naman kahit po, isang hindi buwan na lang, kailangan. yung ano lang, varnish lang ano, sa labas. Basta, One lagi month. lang pong nalilinisan. Ganun po. Opo. Hindi naman po kailangan. Parang yung in a year, parang kaya twice a year, parang Opo, gano'n. opo, ganun po ma'am. Ang ganda, ang laki din eh, no? Pagka ano eh, ano pong height ko? 5'5" pa. Oh. Mataas na rin yung ano yung doorway. Di ba? Tapos parang may bed na dito, bed na dito. Pwede pang gawing dalawa. May Kasi ano rin mataas. yan, sir. May degree po yan, opo. Ay, double deck po itong May set double na deck to. din po yan. Oh. Bawat room po. Bawat room Ay, may double gagawing deck. ano, loft din ito. Opo. Yung pinakita kong sample sa inyo ma'am. Opo, Opo, ganun. may single deck siya. Ganda. Ang galing. Tapos 130 po ano? Opo, 130 po ito, sir. 6x16 lang po ito, sir. Pero yung nakita nyo po 6x18, 135 din. Pero 5,000 lang, mas malawak na ano. Dagdag lang Medyo ng konti. maluwang na po yung salas nyo, tapos open na po.
Ba't po yung flooring nito hindi po tulad ng gano'n na bamboo lahat? Ito po, itong flooring. Kasi sir, aircon. Ay, aircon. Po, aircon po. Pero pag ganitong hindi aircon, Ito sir, pwede naman po. mas magkano rin po? Ganun din po. Ano, medyo mura lang sa amin to sir, 80 lang. 80. Opo, yung ganito. Pero hindi po siya, ano po sir Hindi bubong. Opo, hindi siya. Pawid lang po ito sir. Pero pag ginawang color drop na po yung ano niya, Ano po, nasa 100 na rin po yun sir. 100 na din. Oh. Kasi Parang dodoblihan po siya ng pawid sir eh. May pawid po, tsaka patungan po ng ganito. Kayo pong gumagawa? Opo, mister. Ay, gusto niyo pong magpakilala para Sige. pagka sa ihanapin po kayo, sa kayong number po. Seryo. Ako po si Rogelio Querat po. Saka kung pwedeng yung tawagan po 0909-299-4871 po. Ano po, 09 09-299 4871. 4871. Opo. Tapos dito, saan pong lugar to? Barangay Sitio Ago po. Sitio Ago. Sitio Ago o Barangay Pangpang po. Barangay Pangpang, Sitio Ago po. Ah, okay. Free po ang delivery from dito papunta po dun sa Opo. Basta within Pangasinan lang po ba? Free delivery. Basta within Pangasinan. Ano boy? Hello. Dogs. Ay, sige po, salamat po. Sasakit tayo, boss. Sige po, maaga pa sa akin. Salamat po, thank you. Ito, buo na Wow, ganda. Wow, ang ganda po nito Magkano po ang ganito? Magkano po ang ganito 6x40? Ano po, 80 ito sir. 80. Pasukin niyo po sir. So tayo boy. Dahan-dahan kuya. Oh, ang ganda Ito, amoy na amoy pa yung bango Mas feel, no? Pag Oo, ganito mas yung feel ko to pure kaysa na, dun. na bamboo. Pero mas maganda rin ito parang mas comfy din. Oo. Kaysa yung Pwede naman ipa-customize, di ba? Oo. Kunwari ganyan, tapos lalagyan ng hard Yung plate. divider niya yung parang lalagyan ng TV. Hindi pa kasi siya tapos. Ay, pero ganito rin po. Ay, sorry. Ano, lalagyan po ng TV yan sir. Ilan po lababo? Hindi po, yung niya, bamboo din po dito sa ibabaw. Ay, okay. So, ang ganda na. Ito, parang tiny house talaga na masabi, no? Oh, wow. Itong 6x14, nasa magkano po ito ate? 80. Ano na to, colored roof na to. Naka-colored roofing na siya, Liwanag masyado. Tapos nakadoble. Ano pong tawag dyan ate? Yung sa pawid? Oh. Meron na siyang lalagyan ng TV saka lababo. Ayun po, pwede po ba natin putan yun? Po, puntahan niyo. Ay, sige, let's go. Come on. Ang laki, Ito yung malaki. Ito magandang may sala, no? Ang dami pa ditong ginagawa, Ito naman sir, 6x16 po 6x16 po. ito. Opo, 6x16 niya, one room lang. Ay, wow, ang galing. Ay, doon pala yung pinto sa kabila. Dalawang pintuan niya sir. Ay, dalawang pintuan. Doon Dito ko may, dito ano. Pwede niyo po palagyan ng Ito po, dodoblehan din ng coral roof po. Opo. Meron din po. Ay, ito, may extension siya na ganito. Tas one room. Wow. Ang ganda rin ng may loft bed, no? Na ganito, no? Kasi yung lapad niya, parang dumal. Lapad na rin, Diba? Lapad na siya. Paano kaya pag kunwari, may ganito po na sala, pero hindi ganito kaluwag, malaki na, parang kunyari ganyan. Tapos, ganyan po na isa na extension pa.
Opo, Masyado yung malaki na yun, no? Pero parang maganda din kasi yung ganun. yung mas malaki. Parang dalawa pong ganito, sir. Medyo ito. Parang dadagdagan lang po ng ano, isa pang kwarto extension dun. Hahaba siya. Opo. Hahaba, tapos ano. Kakayanin kaya yung ganun kalaki. Home service na po yun, sir, pag ganun po kalaki. Ay, sa bahay na Opo. gagawin. Sa inyo na po gagawin. Kasi hindi na kaya na Hindi na po kasi kasya. i-deliver. Oh. Mm. Po kasi. Ay, bali yung space na to, yung kasya lang po sa truck. Opo, sir, opo. Tapos kung ano po, parang pasadyana. Pasadya na po, opo. Sa location nyo na po gagawin, sir. Pag ganun po ba, may extrang bayad po ba yun? Opo, meron po, sir. May dagdag na rin po yun. Magkano pong parang natatansyan yung dagdag po ng bayad po pag ganun? Itong size na to, sir. Hindi po, pag ganun plus ano ba po? Opo, tapos service na, home service na. 2 kwarto siya, ano, ma'am. Opo. Tapos, ganito po yung sala niya. Opo. Yung asawa ko po yung saglit. Ay, sige po ate. Antayin po namin. Diba? Maganda yung nasabi mo, Mala. Kasi parang pinakamaganda kasi pag may sala, tapos kunyari may bisita tayo dyan. Tapos sa kabila yung bisita sila mama, gusto nila matulog. Tapos tayo, dito tayong lahat. Diba? Sabihin siya, ang dami mong tanong. Hindi, itakik kita eh. Hindi ka pa. Diba? Ang ganda. Parang ganito. Ito yung nailab ako na unit. Magkano po pag home service po? Additional room po na ganito kalaki. Ganito kalaki. Parang ano, Hahaba pa to. parang 6 by 20. 6x20. Bali, nasa 4 feet po ito. Hindi. Size po kasi ito eh. Dito po sa mismong poste po. Opo, dito. 6 feet po. Ay, 6 feet hanggang doon. Hindi pa kasali yung overhang po, sir. Magiging parang 8 feet yung hanggang sa overhang po. Hanggang dito. Okay po. Magkano po kaya ang abuti ng ganun? Pawid po, sir, yung ano. Ano po? Yung color drop po. Hindi na po lalagyan ng pawid po. Ano pa doble na? Pawid ito. Para hindi mainit. Wag na, no? Hindi ko alam. Maganda rin kasi kung ano yung insulation foam. Oo, parang tayo na lang maglalagay. Ay, tayo bibili, ipapalagay. Papalagyan natin sa kanila. Oo. Pawid. Kasi okay din ang pawid. Pero pag dun sa nasinto, mainit na eh. Hindi na po. Po yung pawid po, sir. Kasi yung insulation foam po. Yan na Ay, ganun po. Ano pong Kasi bakit? mas magandang hindi masyadong mainit yung pawid kasi. Okay. Kung yung foam, insulation foam po, mainit po yun. Mainit pa rin pala yun. Pag ito, kung papatungan po ng yero, mas mainam po, mas maganda. Magkano po kaya ang abutin pag ganun? Pag ano, sir, baka abot po na ng mga 2K na po, 200K na po yun. 200k. Opo. Tapos, Kasi bali, haba po siya. 6 by Ano po, 6 by 20. 20. Opo. overall na po ba yun? Hindi po, hindi pa kasali po yung overhang niya po. Okay. Parang ano na siya ng mga Plus 24. 24. Yung 2 feet, overhang 2 feet po. pa yung overhang niya. Parang gano'n na rin po. Yung ano po, yung kunwari, Parang ano na po siya ng mga 23 na haba. Pero po yung ano sa taas po, sir. Yung bubong. Yung bubong niya po, yung ganito. Opo. Pira po yun. Parang ano na siya ng ano, mga 26. Yung sa taas na po yun. Finish na niya. Yung sinasabi ni Manong, yung overhang kasi, ganyan nakalabas. Nakalabas yung, So, yung inside dimension mo is 24. oo. Tapos, Tapos iba pa yung, yung ano, yung, parang di ba kasi yan yung naging extension ng room sa kabilaan, palabas. Yan yung magpapalaki ng kubo. Kaya magiging 24 footer siya na kubo. Pero po yung ano, yung ubrang niya talaga, ano na siya mga 24. 24 footer na 200 po ang gastos ano. pero di ba ano siya, home service? Paano po yung Home service na. Doon. home service po yung sabi ni ate, di ba? O, Ayos, home service na po yun kasi malaki na po yun. Magkano? bale, paano po yung May additional pa po ba yun? araw-araw na, paano ba yun? Parang kami na rin. Kung gusto niya. Kunyari, pag yung labor niya, paano yung kuya? Kontrata tam po Kahit kasi. na kami na, buo na po yun. Kontrata na kasi. Kontrata. Parang project based na siya. Punta na lang sila. Bibili na, dadali na lahat. Basta yung materials na po, kung naka na, ano na po, naka-ready na po. Salpak Dali na. na po na doon sa inyo. Mismong sa lugar niyo po. Ito po bang itong inside na to magiging ganyan po ba o open Hindi po?
Open parang po may to. riyas na po siya. Parang riyas na po yung nakaano niya dito. Ah, Yung ano ba? Yung riyas na ano, sir. opo yun. Yes, ano. Pero open lang, hindi yung ganyan. Open lang siya. Kasi ang mangyari, mawawala po ito. Tas ano po, di ba? Dagdag O, ng isang diba, 4. yung magkabilan po ng kwarto, tapos dito po sa kabila, kayo po, kung lalagyan po natin ng upuan po. Opo, Yung ganito. upuan na lang po kasi Upuan yung ganito na lang po. sa labas po Magkano kasi rin po? yung lababo eh. Parang dyan po, ito yung medyo mahaba dito, medyo malit po ito kasi yung pintuan. Ay, pwede po. Para main May- door. Oo, Tas yung main exit niya door. po. Opo. Mangyari, ito exit door, no? Mas maliit siya. Lalagyan po natin ang exit door. Opo. Tapos ito, mas malaki na siya kasi main door siya. Ito yung main door niya, sir. Parang medyo parang malit lang din na upuan dito, sir. Ay, okay po. Yung main door niya. Tapos yung main door niya, wag natin po itatapat dun sa may exit door, parang ilis din natin. Ay, okay po. Naka-offset siya ng konti. Parang dito rin yung upuan niya, sir. Nandito rin yung Ay, exit exit door door. niya. Opo. Ah, okay. Parang hindi tagusan po yung pintuan. O, kasi malas sa pungso yun eh. Malas sa pungso yun. Parang kahit na rin po yung pintuan dito, magka-lihis din po yan. Mas safe din po sa bata. Ano? Opo. Ay, sorry. Ano po yun? Sarado 200 na po yun. Yung ano, sir, kasi doon po gagawin, sir. Mag-additional po. Additional pa po ng konti. Oh, konti. Mga 20 lang po. Ah, bali 210 po ang tansya. Oo. Ito pong mga gantong bamboo, paano po ang ano nito? Pag may maintain nito. Pag natapos na po yung kayas po ito, sir, is-friend po namin bago namin po siya. Tapos, Bali kahit na pagdating po doon, sir, is-friend pa ulit namin. paano po sa amin, kunyari, syempre gagawin po namin bahay. Paano po namin siya i-maintain? Ano, by ano lang, 1 month lang, sir. 1 month, tapos spray. Spray, tas every month po spray. Ah, Tapos yung, kung medyo kupas na po yung Varnish niya. po. magkasis po ba yung spray? Hindi naman po, sir. Hmm. Yung isang ano lang, kahit na yung 1 meter na Bentex lang po, sir. Matagal na yun, sir. Magkano Ay- pong, ano? Yung isang takip niya, bali dalawa sa ano yung parang bomba na malit lang na parang ano lang. Ay, yung sir. parang pangbaygon po Oo, na bomba. Oh, para lang hindi po anayin. Oo. Yung bukbuk lang po. Ay, bukbuk pala. Hindi, saka hindi naman just aanayin ito, sir. Pag doon sa mismong ano ninyo, walang ano. Hindi basta-basta aanayin. Hmm. So, Saka maganda kung rin gusto po niyo yun, iaangat, sir, no? Yung alam niyo yung patungan po, sir, na ganito kataas. Yung footings po, no? Oh, yung ganito kataas lang na ano. May binta rin po dito sa ano. Hmm. May nahanap po kasi ako, lumang gulong po yung ano, lumang gulong. Yun ang gagawin footings para mas malawak. Opo. Lalagyan ng semento sa gitna. Sa gitna. Pwede rin po yun. Okay na, okay din po yun. Pero tanggalin na natin po yung ano, tanggalin niyo po yung gulong, sir, kasi baka doon akit yung ano. Ay, dun pa aakyat. Kahit tanggalin niyo na lang po yung gulong. Oh, edi mas okay din pala diretso footings na po talaga. 24 footer yung inside na dimension niya. Para mas Nasa labas maging lang po yun, sir. Sa labas lang po yun sa ano. Pero doon sa baba, yung 6x20 po. 20 footer ito. Kaya ito. Tapos ito, extension na kasi ito eh. Overhang ito. Kaya siya maging 24 footer. Ang ganda dito, ang maliwalis. Ang ganda po nito, na gusto namin. Ang lawak kasi. Oo, malawak po. Tapos pwede nang dito sa loob yung ref. Di ba po? Parang ganun yung naisip namin. Ang galing. Ang ganda naman po nito. Ay, sarap. May kunwari yung mismo gusto mo yung doon na mismo nakalagay yung ref, parang ganun yung sinasabi mo. Pwede ba nilang parang pwede niyo po bang parang customize na dito yung may hati Ay, dito, oo. parang ilalagay na talaga lang dito, parang ganun. Ah, parang susukatan nyo na lang po yung gamit, Ganda no? rin yung ganun, no? Oh, parang nakaloob na siya. At least kung ano, nasa loob lang yun. Kasi kung mag-extend tapos sa labas yung ref, di, parang Hindi yung mga importanteng gamit nun. Ref, mga washing. Sa loob na yun. Ay, washing ilabas. Kasama ng lababo, kusina. Ano sa ganito meron na kasi yung tayo bahay eh. nakita na ano, yung mga, yung sa, doon sa palubong. Ay, oo. Kubo siya, tapos Aircon type. aircon type, di ba? Tapos yung sa labas niya, nandun na sa labas niya yung dirty kitchen, yung lutuan, yung, kaya parang, wow, ang ganda pa lang. Nagustuhan po Pwede namin. pala yun. Sa tingin nyo po, gaano tatagal po yung buhay ng kubo? Ano, sir?
ano po yan, abot po ng mga 20, 30, ganyan. 20 to 30 years po. O, kasi yung atip natin po sa ibabaw, yung Nero po. Hindi naman basta-basta masisira yung sa... Saka kung may sira, madali namang palitan na agad. po. Yung footings, di ba? Yung footings nga, meron na rin. Magkano po ang footings? Kasi maganda rin po kasi kunyari kayo gagawa ng footings. Tansyado nyo na rin po kung saan ibababa yung, Oo. di ba? Tapos ile-level nyo na rin po yun kasama eh. Oh. Tama-tama na rin kahit para sa ganun sir, kami na yung gagawa para sakto yung Sakto. yung sukat na gagawin po. Na-inlove ka dito sa ano na to, no? Sa part na to, no? Ako rin, naganda na ko. Maliwalas kasi. Maliwalas na. Maliwalas na tingnan. Ang ganda. Pero yung ano na yun sir, lalagyan po natin yung ganito. Kawain lahat po. Ma'am, Kawayan po lahat. kawain na natin na. Opo, mas maganda. Pwedeng bibili nyo rito, pwedeng customize sa lugar nyo mismo gagawin para makikita nyo kung gusto nyo talagang ginagawa yun. Sa makita nyo yung process, at least.